Good morning guys mga ka-travel. Sa ngayon ay samahan niyo na naman ako sa aking biyahe dahil bibiyahe na naman tayo ng Bicol mula dito sa Manila hanggang sa Bicol. At alamin na naman natin yung mga requirements kung ano ba yung mga kailangan ngayon dahil naka level 3 yung Metro Manila, pati na rin yung Kamsur at Albay. Nakikita naman natin yan sa news. So ayan, dadaan tayo doon mamaya sa checkpoint at itatanong din natin kung anong mga requirements ang kailangan para makapasok tayo sa Bicol sa ngayon. Kasi yun nga, baka nagigpit na naman sila, baka nag-iba na naman ang requirements. So malalaman natin yan mamaya pagdaan natin doon. Kaya samahan nyo ako sa aking biyahe ngayong araw, January 15, 2022. Ito yung unang biyahe natin ng Bicol ngayong taon na to. Dahil ang last biyahe ko pa nung December 19, year pa yon. Yun, so ngayon ay ayan, biyahe na tayo. Time check natin is 4:14. So may susunduin lang ako dito sa may Makati, hindi yung isa sa Antipolo. So baka doon na tayo dumaan sa Marilaki Highway mamaya. Lalabas tayo ng Pagbilao, Quezon. So tara, biyahe na tayo ngayong araw. Let's go. Mag-travel kahit saan mo man gusto. Jo Marian TV. At yun na nga, nakaalis na tayo dito sa amin sa Valenzuela. Paalis pa lang pala tayo dito sa amin sa Valenzuela. Nandito tayo sa MacArthur Highway ngayon, tapat to ng Fatima University Hospital. Ayan, medyo madilim pa at kaunti pa lang yung mga dumadaang sasakyan kasi time check natin is 4:19 pa lang. So ito yung timing para hindi gaanong matraffic at makalabas tayo ng Metro Manila ng medyo maaga-aga. So magkakarga muna tayo ng gasolina dito sa Shell MacArthur Highway. Napakamahal na naman, 65 yung presyo. Ikarga muna tayo ng gasolina bago tayo tumuloy sa biyahe dito sa Shell BB. Paglampas natin ng Tulyan Bridge kasi yun nga, full tank na tayo para dire-diretso na sa biyahe. At siguro pupultang tayo ulit dito sa may bandang yun, pa nakahanap tayo ng mura-mura mamaya, bandang Kalawag siguro na kasi full tank na tayo ngayon. So magkakarga sana muna ng kaunti pero full tank na para dire-diretso na rin, hindi na gaanong abala. Mamaya uli pag nasa bandang Quezon Province, karga ulit tayo ng gasolina doon. Karga natin dito is 1944. So wala na kasing laman yung 2 bar na lang yun kanina kaya medyo malaki at mahal na rin yung gasolina. 66 pesos na rin kaya wala tayong magagawa. Kahit mahal pa yan, obligado magkarga. Tayo sa gandang monumento EDSA. Mag-EDSA na tayo going to Makati. Maaga pa, time check natin is 4:31. Ayan, nakahanda na yung mga bus na EDSA Carousel. May biyaheng yan, Monumento hanggang PITX Paranaque. So after kong masundo yung pasahero ko sa Makati, nagdiretso na rin kami dito sa Antipolo para sa isang pasahero ko. At nag-decide na rin akong dito na rin kami dumaan sa Marilaki Highway. From Antipolo, bababa ka ng Teresa, diretsong Tanay, Pakil, Siniluan. So bali lalabas tayo nito is sa may Pagsanghan and diretso tayo ng Pagbilao, Quezon na yung pinakalabas natin ito. Din tayo dadaan ng expressway. So okay naman yung pagdaan namin dito sa Marilaki Highway. Wala kami gaanong nasa salubong ng mga maraming sasakyan at kaunti lang din ang dumadaan na kasabay natin. Siguro papunta rin to ng bandang mga Laguna. At maganda dito, wala tayong babayarang toll gate kahit na piso. So yan, may nadaan na kaming checkpoint dito sa may bandang Siniluan, Laguna. Okay lang naman, hindi naman sila naninita. Makakadaan naman at hindi naman maigpit sa lugar na to. Tuloy-tuloy lang. So finally, nakarating na tayo dito sa may Pagsanghan, Laguna. At yan lang sa unahan, paglapas natin ng tulay, bali kakaliwa tayo dyan going ng Louisiana and lalabas na tayo nyan is Pagbilao, Quezon. Familiar din sa akin yung daan na to kasi muna nakailang beses na rin ako dumaan dito. Kaya lang bago tayo makarating ng Louisiana is maraming mga kurba-kurbada dyan, mga zigzag, kaya yun, ingat lang sa pagmamaneho yung mga dumadaan dito kasi
medyo masigsag yung lugar dyan bago marating yung Louisiana. At dito sa may ano na yan sa may kanan natin, yan yung sikat na bilihan ng halo-halo tuwing summer, Aling Taling. Minsan napapalabas sa TV yan dahil sa napakaraming numarayo na bumibili dyan na halo-halo, lalo na sa tuwing summer, napakaraming pumupunta dyan. So narating na rin natin tong bayan ng Louisiana, kung saan andyan lang sa unahan kaunti. Ito yung pinakang sentro nila. Dito, ayan yung sentro ng bayan ng Louisiana, kung saan bago tayo makarating dito kanina is marami tayong nadaan ng mga nagtitinda ng bibingka. So hindi na lang tayo minto kasi nga para di na tayo maabala sa biyahe, para dire-diretso na. At yung tutumbukin natin dito is lalabas tayo ng Pagbilao, Quezon, at sa unahan papuntan tayo ng Atimunan doon sa may Sigsag Road. Sorry sir po. Selection guard lang po, saka po sa second driver. Hindi pa ipag ko daw. Sige po, ingat po. Salamat sir. Pakilog mo ng gasat ko. May pin din pala dito. Wala, may vaccine card din. Tulad sa mga wala siguro yan, no? Kaya ina-stop sila, oh. Yan, so finally narating na natin tong Pagbilao, Quezon. Diyan lang sa unahan, yan yung Maharlika Highway, kung saan kung nagdaan tayo ng SLEX, nagdaan tayo ng San Pablo, Candelaria, Tiaong, Lucena, yan, dito tayo tatago sa highway na to. Ito na talaga yung pinakang main road, kaya lang di na natin nadaanan yung mga yon kasi nga bale ang di na natin yung tinatawag na backdoor dito sa Antipolo hanggang Pagsanghan at puntang Louisiana, at tagos na rin dito sa Pagbilao, Quezon. Kaya ito na talaga yung pinaka original na daan kung manggagaling ka ng Maynila. So nandito na tayo sa Sigsag Road sa Timunan. Yan, napakaganda yung tanawin dito sa lugar na to, kaya minsan pag tuwing dadaan kami rito, marami kayo nakikita na kasabay ng mga rider, yung iba biker sa lugar na ito. At pagdating dun sa may itaas, yan, picture taking sila dyan, kasi napakaganda nga ng lugar. So ayan, minsan lalo pag araw ng linggo, marami kang makakasabay ng mga rider na dumadaan din sa lugar na to at nag picture taking sila. Ayan, yan sa may kaliwa na yan. Ayan, yung iba dyan, yan, kumukuha ng picture yan dyan, nakahinto sila sa lugar na yan. Dito na kami sa Gumaca, Quezon, at kakain muna tayo doon sa Litas Kitchen, yan sa kainan dito, gilid ng dagat. At maya rin, hindi rin tayo tatagal, tuloy-tuloy yung ating biyahe kasi nga ngayon lang uli ako nakabiyahe dito. Sarap magbiyahe ng long distance na naman. So at mamaya tanong natin doon sa Del Gallego kung nagbago ba yung protocol nila at patakaran sa mga papasok doon sa Bicol at sa Pulangi na rin mamaya. So tapos na kami sir kumain, at maraming salamat pala sir Alvin, at nilibre mo rin yung pagkain ko. Grabe, hindi lang isa kundi dalawang ano pa yun. So thank you sir, at yun, tuloy na tayo sa ating biyahe papuntang Bicol. Yan, so bali parating tayo dito sa checkpoint ng Del Gallego. Ayan, sana hindi naman maigpit. Yan, so bakit maraming, ayan, sa kaliwa, mga nakatambay na sasakyan. Hindi lang natin alam kung nakatambay lang siguro yan o ano ba, bakit sobrang dami ng sasakyan dyan. Ayan, malalaman natin dito kung ano ba pinagbago sa requirements na hihingiin sa atin o kung dati pa rin ba. Ay, taga-Albay. May maganda nga po. Saan sarap maganda sir? Kinubatan Albay sir? May mga vaccine card. Mayroon po. Opo. Kompleto lahat. Sige na. Pag dito sir sa Kamsor, ano po ba kailangan? Ispas. Saka ano po? Vaccination, pero ispas registry.
Kailangan ng liter mo sa ispan. Okay. Pabala sir. Yes sir, ingat po Okay po. Espas niya, saka vaccination. So nandito na kami na sir sa Shell, si Kokot. Balik kakarga ulit tayo dito ng gasolina kasi ayan o, mura dito sa kanila, nasa ano lang 60. So, malaking bagay ang matitipid natin dito bago tayo tumuloy ng Albay. Ayan, so mabilis-bilis yung naging biyahe kasi nga walang traffic doon sa dinaanan namin kanina kasi nagdaan kami sa ano, Marilake Highway, galing Antipolo. Lumabas kami ng ano, Pagbilao, Quezon. So maya-maya lang uli, tuloy yung ating biyahe. Inaantay lang muna mag-reading bago tayo karga ng gasolina kasi inabot ng cut-off. So mamaya alamin natin kung ano bang update din doon sa Pulange sa checkpoint. Ngayong naka level 3 yung restriction dito sa Bicol. Ito bali, nandito na tayo sa Pamplona, Kamsor. At yun nga, hindi na tayo dadaan ng sentrong Naga, hindi na tayo dadaan din sa may Pili. Bale, dito lang sa may unahan, kakanan tayo and then lalabas tayo is ano na, sentrong Nabua, Kamsor, dito sa tinatawag nilang GMA Highway. Pag nag-waste ka, ituturo ka dito at nakalagay dito sa waste, GMA Highway yung daan na to. So bali ito yon, yung tinatawag na GMA Highway. Ayan, kaunti lang mga dumadaan ditong sasakyan, yung mga nakakaalam lang. At yung mga ibang gumagamit ng Waze pag matraffic sa Naga, dito tinuturo. Pwede ka rin lumabas dito ng Libon, pero so lalabas lang tayo ngayon sa sentrong Nabua kasi parang medyo malapit-lapit. Ayan, ito na nga yung sentrong Nabua. Narating na natin. Sandali lang, nandito na. Hindi, marami tayong dinaan ng mga ano rin, zigzag, yung mga lubak din doon na kaunti, kaya medyo ingat lang din pag dumada ka dyan sa tinatawag nilang GMA Highway. At ayan na nga, paparating na tayo sa border ng Albay. Ayan, nakapasok na tayo sa Albay kasi doon yung border. At malalaman natin dito kung ano bang hihingin sa atin ng checkpoint. Ngayong nasa level 3 ang Albay, kasama to sa listahan ng mga ka-level 3. So ayan, ayan na yung checkpoint. Dahan-dahan lang tayo. Sir, good Sir, afternoon. sir. Vaccination card lang po. Ito po. Okay, sige po. Sir. Sir, yung mga walang vaccine, ano po kailangan pagpapasok? Antigen po, antigen test. Negative result po. Opo. Opo. Thank you po, sir. Okay, sige. Thank you po. Yun. Malinaw na sinabi sa atin dito, tayo mga walang vaccination card is antigen ang kailangan dito sa Pulange. Yan. Yung checkpoint, nakadaan na rin tayo. At tiningnan lang nila yung vaccination card natin. Wala nang hiningi kung ano-ano pa man dyan. Basta vaccine card, okay na. Yan, so bale, nakarating na tayo dito sa Bicol. Ayan, duman tayo sa checkpoint sa Pulange. Ang hiningi lang talaga is vaccine card pag dadaan ka dito. Kahit naka level 3 yung alert level dito sa Albay, yun pa rin ang requirements is vaccine card. Wala nang hiningi na kung ano-ano pa man. Basta may vaccine card ka is makakapasok ka na dito. Yan, so maraming salamat sa pagsama nyo sa aking biyahe mula dyan sa Manila na naman hanggang dito sa Bicol. Ayan, si Mayon sa likod doon. At maraming salamat nga pala kay Sir Alvin Sumayo kasi yan, bukod sa subscriber ko na siya, madalas siyang nanonood ng mga vlog ko. At higit sa lahat, nilibre pa niya ako ng pagkain. Sir, maraming salamat kasi talagang sobrang busog ko dun sa nilibre mong pagkain. Sana dumami pang blessing dumating sa'yo at naway masakay pa kita uli sa mga susunod ko pang biyahe. Sa mga gusto nga palang magpabook sa akin dyan mula sa Manila hanggang dito sa Bicol, PM lang po kayo dito sa aking FB page. And then sa pupunta ng Manila galing dito sa Bicol, ayan, PM lang po kayo, ayan, para dyan natin pag-usapan. So
So maraming salamat po sa panonood nyo ng aking vlog na naman sa araw na to at pagsama sa aking biyahe. Thank you po and God bless sa ating lahat.